Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Pedro. Taong 1966. Sulat, Samar. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira sa dulong parte ng isa sa mga baryo ng Sulat, itong si Pedro. Bagaman marami ang nagtatanong sa kanya kung saan siya nagmula, pinipili niyang wag na lamang pansinin ang mga ito. Sa loob ng ilang buwan niyang pananatili sa Sulat, may iilan siyang mga kababaryong naging kaibigan. Kahit malapit na ang mga ito sa kanya, wala pa ring nakakaalam kung ano ang dati niyang buhay na tinatamasa. Ang ipinagtataka kasi ng mga taga roon, bakit nag-iisa lang sa buhay itong si Pedro sa kabila ng kanyang edad. Bukod sa bata pa, halatang wala pa siyang gaanong karanasan pagdating sa pamumuhay ng mag-isa. Maniwala kayo o hindi, nasa edad 17 taong gulang pa lamang siya nang lumipat siya sa baryong yon. Wala din siyang dalang kahit na anong gamit maliban sa sarili niya. Dahil sa ganoong sitwasyong kinakaharap ni Pedro, marami ang gumawa ng paraan upang siya ay matulungan. Tinayuan siya nito ng mga tao sa baryo ng isang maliit na kubo at binigyan din siya ng mga ito ng salapit mga pagkain bilang pauna niyang pundasyon sa kanyang buhay. Nang dumating na sa puntong nagkaroon na siya ng sariling tahanan at mapagkukunan ng pang-araw-araw, ginawa niya ang lahat para makapagtrabaho sa kanilang baryo. Wala siyang ibang inisip noon kundi ang makalikom ng salapi sa bawat araw na dumaraan para naman kahit papaano meron siyang naitatabi. Makalipas lamang ang ilang buwan, may nakilala siyang isang babae sa baryong yon. Hindi niya alam pero sa tuwing nakikita niya ito, nag-iiba ang kanyang nararamdaman. Yung tipong palagi niya yung hinahanap araw man o gabi. Minsan, ang ginagawa niya, tumungo sa bahay nito ng 10 oras para lamang makita ang dalagang yon. Dahil sa ganoong pakiramdam ni Pedro, hindi naglaon na palapit siya sa pamilya ng dalaga. Itinuring naman siya nito na kaisa, gawa ng alam ng mga magulang ng babae kung anong ugali ang meron siya. Bago matapos ang mga buwan ng taong ito, nakatuluyan nga ni Pedro ang dalagang yon. Naging masaya ang pamilya nito sa kanilang desisyon, gawa ng kahit papaano, boto naman ito sa kanya. Sa pagsapit ng sumunod na taon, doon na nagbunga ang kanilang pagmamahalan. Ang kanyang asawa noon, labis-labis na ang pagtataka sa kadahilan ng kapag gabi, nasisipat niya itong si Pedro na merong kinakausap sa mga puno. Panay din ang pagtuwad nito sa apoy na kanyang sinilaban sa kanilang bakuran na para bang meron itong sinasamba. Napapansin din noon ang kanyang asawa na habang tumatagal ang kanilang pagsasama, medyo hindi na niya gaanong naiintindihan ang ginagawa nito. Isang hapon, habang naghahanda ng mga pangontra si Pedro sa tahanan nila, nagpasya ang kanyang asawa na kausapin siya. Sa paglapit nito sa kanya, mahinahong nagwika naman ito ng, "Pedro, anong ginagawa mo? Alam mo, ilang araw na kitang pinagmamasdang ganyan. Maaari bang magtapat ka sa akin?" Dahil sa sinabi nito, bigla naman siyang natigilan sa kanyang ginagawang pag-iipon ng mga kahoy sa gitna ng kanilang bakuran. Sa isang iglap, pumasok sa kanyang isipan na wala pa palang ideya ang kanyang asawa na kung sino siya at kung ano ang kanyang ginagawa. Ayon sa asawa ni Pedro, napakabilis ng pagiging magkasintahan nila. Bagaman nagtataka ito sa mga pangyayari, alam nito sa kanyang sarili na totoo ang kanyang nararamdaman
para sa kanyang asawa. Ramdam naman niyang mabait itong si Pedro, kung kaya't wala siyang dapat na ipag-alala. Dagdag pa nito na sa loob ng humigit ilang buwan nilang pagsasama, ni minsan hindi niya nakitang nanghina itong si Pedro o nagkaroon ng kahit na anong karamdaman sa katawan. Matapos namang marinig ni Pedro ang kanyang sinabi, ngumiti lang ito sa kanya habang sumasagot ng, "Proteksyon lang to para sa anak natin. Alam mo naman, maraming mga demonyo ang gumagala kapag gabi. Ang sakin lang, habang nagpapahinga kayo, ramdam mong ligtas ka rito. Sige na, pumasok ka na." Matapos nitong makapagsalita, agad namang pumasok sa loob ng kanilang kubo ang babae. Hindi na ito nagtanong pa sa kanya, gawa ng sapat na ang kanyang mga binitawang salita para yon ay maniwala. Kampante naman noon ang asawa ni Pedro kahit papaano, lalo pat ramdam nito sa kanya ang hindi niya pagiging ordinaryo. Kinagabihan noong araw na yon, habang nagpapahinga silang dalawa, bigla na lamang nagising ang kanyang asawa nang masipat siya nitong tumayo sa hinihigaan nila. Pagsilay nito kay Pedrong lumapit sa gasera, kitang-kita nito ang pagdukot nito ng isang kalis sa apoy ng gaserang yon. Matapos itong gawin ni Pedro, dahan-dahan naman itong naglakad papalabas ng kanilang tahanan. Ni paglingon nito sa kanyang asawa ay hindi nito nagawa na parabang napakalalim ng kanyang iniisip. Dala ng kuryosidad ng kanyang asawa noong mga oras na yon, sinubukan itong sumunod papalabas ng kanilang tahanan. Ngunit bago pa man niya makabig ang entradang pinto ng kanilang bahay, nakarinig siya ng mga pag-aangil sa labas. Nakakapanindig balahibo ang mga pag-aangil na yon, na parabang kahit hindi mo nasisilayan ang mga nilalang, nararamdaman mo ang kanilang kabangisan. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na nagpasya ang asawa ni Pedro na sumilip sa siwang ng kanilang tahanan. Pagsilay niya sa paligid, tumambad sa kanyang mga mata ang mga nilalang na animoy binabalot ng napakaraming insekto sa katawan. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig kay Pedro habang patuloy na nag-aangil. Pagsilay naman niya sa kanyang asawa, labis naman ang kanyang pagtataka nang masipat niya itong nakasuot ng balabal na kulay itim na halos sumayad na sa lupa. Labis ding ikinagulat nito ang kulay asul na mga mata ni Pedro habang nakatitig sa mga nilalang na yon. Napansin din ng asawa nito ang kulay itim niyang mga kamay na animoy nababalot ng uling. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, narinig nito ang usapan ng mga nilalang ukol sa tunay na pagkatao ng kanyang asawa. Habang pinapakinggan niya ang mga bagay na yon, hindi naman niya mawari kung papaano ito nangyari sa kanila. Pedro, hindi ka pa ba nagsasawa sa mga taong ito? Natuto ka na namang magmahal. Kagaya ng dati, masasaktan at masasaktan ka lang din. Bakit hindi ka humanap ng katulad mo? Yung nilalang na kagaya mo ring walang kamatayan. Wika ng isang nilalang na nasa harapan ni Pedro. Dahil sa sinabi nito, bigla namang nanlisik ang kanyang mga mata na parabang iniiwasan niyang talakayin nila ang ganoong bagay. Maya-maya pa, nang hindi na niya maatimang kanyang pananahimik, seryoso naman siyang sumagot dito ng, "Wala kang pakialam sa naging pasya ko. Ano bang kailangan nyo? Ba't kayo napabisita?" "Wala naman. Nangungumusta lang kami sa'yo, Pedro. Yung anak mo, malaki na ba sa sinapupunan ng iyong asawa? Pwede na ba namin siyang makuha?" Sagot naman ng nilalang sa kanya.
Matapos naman yung marinig ni Pedro, hindi na siya nag-alangang sumugod sa mga nilalang na yon. Pagsilay naman ng mga ito sa kanyang ginawa, dali-dali din naman yung nagsipulasan patungo sa madilim na parte ng kanilang bakuran. Kahit hindi nakikita ng kanyang asawa ang mga pangyayari, rinig na rinig nito ang mga sigaw ng mga nilalang sa paligid. Lumipas lamang ang ilang oras na numbalik ang katahimikan sa kanilang lugar. Pagsilay niya kay Pedrong papalapit sa pinto ng bahay nila, nasipat niya yung maraming malalalim na sugat sa katawan na dahan-dahang naghihilom. Bago pa man ito mahawakan ng pinto, tuluyan ng naglaho sa katawan nito ang kabuuan ng kanyang sugat. Dahil sa pangyayaring yon, minabuti ng kanyang asawang manatili sa lugar na kanyang kinaroroonan. Pagpasok ni Pedro, agad namang tumambad sa kanyang mga mata ang pagmumukha nitong napakaraming mga katanungan. Nakita ko ang lahat ng pangyayari, Pedro. Hangad kong marinig mga kasagutang manggagaling sa'yo. Bungad na wika nito sa kanya. Nang marinig naman yun ni Pedro, wala na siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Para sa kanya, sapat na ang mga bagay na nakita ng kanyang asawa upang magawa niyang maipagtapat dito ang mga sikretong matagal na niyang itinatago. Sa pag-upo nila sa silyang naroon sa kanilang sala, tulala namang tumitig si Pedro sa kanyang asawa habang nananatiling tahimik. Maya-maya pa, nagpasya na yung maglahad ng kanyang istorya ukol sa mga bagay na nangyari noong gabi. Pasensya ka na. Marami akong sikretong itinago sa'yo. Akala ko noon, mas mainam na hindi mo na kailangan pang malaman pero hindi ko inaasahan na darating ang puntong ito. Ang mga nakita mo kanina, bahagi lamang ng puwersang matagal nang sumusunod sa akin. Ilang taon ko na silang iniiwasan hanggang sumapadpad ako sa lugar ninyo. Wala akong balak na magkaroon ng asawa dito, pero nang makita kita, hindi ko mapigilan ang sarili kong mapaibig sa'yo. Makinig ka, kayong dalawa ng ating anak ang pinakamahalaga para sa akin ngayon. Wala akong ibang hangad kundi mapabuti kayo. Wika ni Pedro. Ayon pa sa kanya na ang mga katagang narinig nito sa mga nilalang na yon ay purong katotohanan. Kahit masakit sa kanya na amining wala siyang kamatayan, hindi niya yon nakakayang itanggi sa kanyang asawa. Sa isip-isip niya na kung talagang mahal niya ang kanyang mag-ina, walang puwang sa kanyang puso ang magsinungaling at magtago pa. Naniniwala din si Pedro, mauunawaan siya nito, lalo pat nasisiguro niya na bukal din sa loob nito ang pagkakaroon nila ng relasyon. Inilahad niya din dito na hindi siya tunay na tao, bagkus ay isang elemento na nagkatawang tao. Bagaman may kahalintulad ang kanyang uri sa tao, napakalayo pa rin ito sa kadahilanang ang angka ni Pedro ay ang uri ng mga nilalang na nag-iisang nakadaig sa kamatayan. Hanggat may nasisipat na araw at bituin sa mundo ng mga tao, mananatili ang kanilang paghahari sa dimensyong kanilang pinamumunuan. Dagdag pa ni Pedro na, kaya lang naman siya nadapo sa baryo ng sulat ay para malasap ang buhay ng mga ordinaryong tao na naninirahan doon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ng kanyang asawa ang mga rason nito kung bakit palagi niya yung nakikitang nakikipag-usap sa mga puno. Naniniwala din ito, hindi lang si Pedro ang nagpoprotekta sa kanila, bagkus ay ang mga kasama nitong mga nilalang na hindi nila nakikita. Sa paglipas ng mga araw, wala silang ibang nararamdaman kundi ang mga kakaibang presensya na bumabalot sa kanilang tahanan. Pakiramdam noon ng asawa ni Pedro, maraming nagmamasid sa bahay nila, umaga man o gabi. Naging kampante naman siya noon kahit papaano,
gawa ng punong-puno ng mga pangontra ang bahay nila. Sa pagtungtong ng 8 buwan ng tiyan ng kanyang asawa, napakarami na nilang ginawang paghahanda, maprotektahan lamang ang kanilang anak. Naniniwala noon si Pedro na hanggat nasa domi sila ng kanyang presensya, walang mangyayari sa kanila. Inakala din niyang papanig sa kanila ang pagkakataon, subalit nagkamali siya dahil sa pagsapit ng gabi ng kapanganakan ng kanyang asawa, doon nangyari ang mga bagay na kailan may hindi niya inaasahang magiging totoo. Sa paglalim ng gabi noong mismong araw na yon, habang abala sa pagpapanganak ang kumadrona ng kanyang asawa, nakarinig naman ng mga kakaibang tinig si Pedro sa paligid. Alam niyang hindi ordinaryong tinig ang mga bagay na yon, kung kaya't nagpa siya siyang magmasid sa labas ng kanilang bahay. Habang binabagtas niya ang daan, merong iilan sa kanyang mga kaibigan ang nagsasabing hindi magiging maganda ang kahahantungan ng gagawin niya. May mga kakaibang signos na itong ibinahagi sa kanya pero minabuti niyang wag yung pansinin. Iniisip kasi noon ni Pedro, malalagay sa panganib ang kanyang mag-ina kung patuloy lamang siyang magtatago sa likod ng mga ibinaon niyang pangontra. Sa paglabas niya ng kanilang tahanan, bumungad sa kanya ang humigit 20 nilalang. Kalahati nito ay mga gabunan ng aswang, habang ang kalahati naman ay ang mga nilalang na matagal nang humahabol sa kanya. Pagsilay doon ni Pedro, napangiti na lamang siya habang masayang binabati ang mga ito ng, "Maligayang gabi, masayang pagbisita sa bahay ko. Alam ko na kung bakit kayo naparito. Nais nyo ring masilayan ang pagsilang ng anak ko, hindi ba?" Matapos niyang makapagwika, nasipat ng mga nilalang na yon ang pag-ikot ng kulay abong hangin sa kanyang kanang kamay. At kasabay nito ang paglitaw ng kalis na siyang pangunahin niyang sandata. Dahil sa armas na ipinakita ni Pedro, hindi naman maiwasan ng mga aswang na makaramdam ng labis na panganib na nagmumula sa kanyang presensya. Makalipas lamang ang ilang minuto, dahan-dahan naman niyang nasipat ang mga nilalang na dahan-dahang pumapaikot sa kanya. Ang iilang mga gabunang kasama nito, minabuti ng tumungo sa bawat sulok ng kanyang tahanan, subalit bigo yung makalapit dahil sa bisa ng mga pangontrang kanyang ipinaon. Nang maramdaman ni Pedro na wala na siyang pagpipilian, nagpasya siyang patayin ng mga aswang na nangahas na humawak sa dingding ng kanilang bahay. Sa pagkumpas niya ng kanyang kalis sa ere, agad naman siyang naglaho sa paningin ng mga ito at kasabay nito ang kanyang paglitaw sa harapan ng mga aswang na malapit sa kinaroroonan ng kanyang asawa. Walang awa niya yung ginilita ng leeg na siyang naging sanhi upang humandusay ang mga ito sa lupa. Sa muling pagsilay ng mga nilalang na yun kay Pedro, doon nila nasipat ang napakabangis na anyo nito. Dahil sa kanilang mga nasilayan, ibinuhos nila ang kanilang mga kakayahan, subalit hindi pa rin yun sapat para madaig nila ang nagpoprotekta sa buntis na kanilang pakay. Makalipas lamang ang ilang minutong pakikipaglaban, ramdam na ng mga nilalang na yon ang panganib sa mga kamay ni Pedro. Ang labis pa nila noong ikinabahala ay ang abilidad ni Pedro na halos wala silang maisip na paraan para yon ay mapigilan. Pansin na pansin kasi nila na kahit anong gawin nila ditong pinsala, tila ba hindi pa rin yon nanghihina. Ang ipinagtataka pa nila ay kung bakit mas lalo yung lumalakas ng husto kapag paulit-ulit nila yung sinusugatan sa buo nitong katawan. Sa pagluwal ng kanyang asawa sa kanilang anak, halos maligo naman sa sariling dugo itong si Pedro. Yung mga gabunan namang tagasunod ng mga nilalang na humahabol sa kanya ay halos nasa kalahating bilang na lamang.
Pagrinig nila sa unang iyak ng batang naroon sa loob ng kanyang tahanan, halos magwala na ang mga ito dahil sa matinding pagmamalabis na kanilang nararamdaman. Yung mga gabo na noong nasa kanyang harapan, tila bang naging mga baliw dahil sa tindi ng kanilang paghahangad na kumain ng sanggol. Matapos niya itong masilayan, nanatili naman siyang tahimik habang dahan-dahang ikinukumpas sa ere ang kanyang kalis upang matanggal ang mga dugong nakadikit sa talim nito. Tama nga na balitaan ko ukol sa mga gabunan sa mundong ito. Para kayong mga ordinaryong halimaw lang, walang kakayahang makapag-isip ng tuwid sa oras ng inyong mga kagalakan. Aminin ko, malalakas ang uri nyo, pero hindi ang lakas ng isang nilalang ang nagiging basehan ng lahat ng abilidad nito. Minsan, kinakailangan nyo rin pag-isipan ng tuwid ang inyong mga gagawin upang hindi kayo malagay sa tiyak na alanganin. Wika ni Pedro. Matapos niyang makapagsalita, itinutok niya ang kanyang kalis sa harapan ng mga papasugod na gabunan at kasabay nito ang mabilis niya ditong paghataw ng kanyang sandata. Ginamit niya ang kanyang bilis at karanasan sa pakikipaglaban upang madaling malipol ang mga nilalang na yon. Halos kisap mata lang noon ang naging pagitan ng bumulagta ang 5 gabunan sa lupa nang wala ng buhay. Sa pagkamatay ng mga aswang, nanatiling tahimik ang 10 nilalang na ilang taon nang humahabol sa kanya. Pagsilay ng mga itong dahan-dahan niyang itinututok ang kanyang kalis sa kinaroroonan ng mga ito. Nasipat naman niya ang isang matandang mahinahong naglalakad patungo sa harapan ng mga nilalang habang nagwiwika ng, "Itigil na natin itong hidwaan sa pagitan ng ating mga lahi, Pedro. Kung iisipin, sumusunod lamang kami sa pamilya mo. Bakit ba kasi hindi mo pa kayang bumalik sa inyong lugar? Patuloy mo lang bang sasaktan ang iyong sarili sa pamamagitan ng pagsilay sa mundong ito? Ng mga minamahal mong unti-unting namamatay? Ito ang isipin mo, Pedro. Kapag bumalik ka na sa inyo, matatahimik na ang buhay ng mag-inang pinangangalagaan mo rito. Kung gusto mo, sa mga panahong wala ka sa kanila, meron tayong iiwang tagapagbantay. Hayaan mong siya na ang gumabay sa iyong anak." Matapos nitong makapagwika, may isang kauri nito ang lumapit sa matanda na naatasan nitong magiging bantay ng kanyang mag-ina. Nang masipat naman ito ni Pedro, ilang minuto niya din yung maiging pinag-isipan hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na niyang naunawaan na yon ang tamang gawin. Nang magkasundo na sila ng mga nilalang na yon, inabisuhan niya ang mga itong noong gabi mismo, aalis sila sa kanilang tahanan. Ngunit bago niya yun gawin, hayaan muna siya nitong makapagpaalam sa dalawa niyang mag-inang maiiwan. Nang marinig ito ng matanda, agad naman yung nagpalit anyo habang dahan-dahang umuupo sa lupa. Si Pedro naman noon, minabuti nang pumasok sa loob ng kanilang tahanan nang sa gayoy makita ang bagong silang niyang anak. Sa pagpasok niya sa loob, bumungad ang kanyang asawang kalong-kalong ang naging bunga ng kanilang pagmamahalan. Nakangiti itong nakatitig sa kanya habang pilit iniinda ang nararamdaman nitong sakit. Habang pinagmamasda naman yun ni Pedro, wala siyang ibang nararamdaman kundi labis na kalungkutan. Kahit tutulo na noon ang luha sa kanyang mga mata, pinipilit pa rin niya yung pigilan alang-alang sa kanyang asawa. Nang makalapit na siya, minabuti niya doong magpalusot upang hindi na ito mag-alala pa. Inabisuhan niya yung mawawala muna siya pansamantala upang kumuha ng kayamanan sa kanilang lugar. Alam kasi noon ni Pedro, magbabago na ang kanilang pamumuhay lalo pat may anak na silang binubuhay. "Huwag kang mag-alala, sandali lang naman to. Babalik ako kaagad kapag nakuha ko na yung parte ko. Mag-iingat kayo rito, mahal. Habang wala ako, meron namang magbabantay sa inyo."
Wika ni Pedro habang dahan-dahang inilalapat sa noo ng kanyang asawa ang kanyang duguang kamay. Matapos niyang makapagwika, agad naman siyang tumalikod habang nananatiling tahimik. Sa paglabas niya ng pinto, walang kaide-ideya ang kanyang asawa na yun na pala ang kanilang huling pagkikita. Makalipas lamang ang ilang buwan, umuwi na din ang asawa niyang yun sa tahanan ng mga magulang nito. Hinanapan nila si Pedro pero bigo silang yon ay matagpuan. Nalaman na lamang ng kanyang asawa ang tungkol sa mga nangyari sa kanya noong tumungtong na ng 1 taong gulang ang anak nila. Magmula noong napaginipan nito ang pangitaing naglalahad ng mga totoong pangyayari, minabuti na nitong kalimutan na din itong si Pedro. Pero alam niyo ba, na kahit alam ng kanyang asawa na buhay pa siya, nagpasya na yung dahan-dahan siyang kalimutan. Masaya naman yun kahit papaano, lalo pat kasama nito ang kanilang anak na siyang nagsisilbing alaala ni Pedro. Ngunit lingid sa kaalaman ng karamihan sa kanila, maging ng sariling pamilya ng asawa ni Pedro, na ang anak nito ay isang anak ng immortal. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang angas ni Pedro, no? Pero ano kayang lahi siya? Kasi hindi binanggit, di ba? Walang nabanggit. Sa pagkakaalala ko, wala akong nabanggit na kakaibang pangalan o kakaibang lahi na binanggit din ng mga kausap niya. Tsaka pinapasundan lang pala sila. So ibig sabihin, yung mga sumusunod dito kay Pedro na ilang taon na, alagad ng pamilya ni Pedro. Pero siguro nagkaroon lang talaga ng matinding engkwentro kaya nagkaroon ng patayan eh. Kasi parang minamak nila si Pedro na, bakit gagawin mo na naman yan? Gusto mo bang maulit yung nangyari dati na siguro pinatay nila yung asawa at anak nito ni Pedro? Pero inisip siguro ni Pedro na sa pangalawang pagkakataon na to, hindi na pwedeng mangyari yun. Makikipagpatayan talaga ako sa inyo para sa asawa ko tsaka sa anak ko. Pero sana inisip din ni Pedro na doon sa unang tagpo nila ng mga nilalang na yun na merong papatayin na asawa at anak niya, dapat doon pa lang umuwi na siya sa mundo nila eh. Pero hindi eh. Meron second chance eh. May pangalawa pa eh. Siguro nagpamalas lang ng lakas si Pedro. Pwedeng ganon. Pero ang sabi, yun nga, hindi na bumalik si Pedro. So kawawa lang. Pero ang pinakatanong ngayon, ano yung anak ni Pedro? Diba? Sayang lang, wala tayo bang kwento eh. Ito lang yung pinasa ng asawa ni Pedro eh. Kung magiging series sana, mas maangas eh, no? Kaso wala, one hit lang eh. Pero ayos lang yun. At least meron tayong magandang kwento. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.